Good day po sa ating lahat, sana okay kayo, okay din yung mga connections natin and you have a good uh, internet connections para pumapanood nyo naman itong ating lesson for the day. So we're dealing with the social uh, structures no? and uh, para mas maintindihan daw natin yan, no? uh, we'll talk little by little itong mga social institutions. So, what are these social institutions? Actually, these social institutions are geared towards um, sufficing the needs of the society. So, ano ba yung mga pangailangan natin bilang isang pamayanan sa Tagalog? So, kaya dito papasok ang family, economics, religion, um, education, and the state. So, sila kasi ang mga babalangkas para matugunan kung ano ang pangangailangan ng tao sa lipunan. So, 'di ba, binubuo ang ating lipunan ng mga iba't ibang tao, usually to ay nagmumula sa um pamilya. So, since family is the basic unit of our society. So, 'di diba, isang pamilya, oo. Tapos sa kabilang lugar, isang pamilya, isang pamilya. Dito lang sa isang bloke natin, ilang pamilya meron. Kaya nga, di ba, nung nagkaroon, ilang household, di ba? Kaya nga yung, nung magkaroon ng ECQ, no? So, lahat tayo nag undergo ng quarantine, no? Napilitang mag-quarantine dahil sa pandemic, no? Pandemya na tala ng COVID-19. So, bawat household, ilang pamilya meron para sa ayuda. kay So, itong pamilya na to kasi kailangan natin, sabi nga sa Maslow's Hierarchy of Needs, di ba? So, marami kang pangangailangan. So, ang pamilya mo ang magbibigay sa'yo ng pagmamahal, uh, no? Yung alam mo na meron kang kakampi, alam mo na meron kang kasama. Kasi di ba ang hirap nung para mag-isa ka lang sa buhay. Unless mga extreme cases naman yung loner type, no? Ayaw nang may kasama. Gusto lang niya sarili niyang kasama niya. So, wala naman tayong magagawa dun. Kasi sa mga, sa European nga, eh, kaya mas type nila mga Pilipina daw kasi, alam mo trabaho sila ng trabaho para pag nakaipon sila, they love to travel, hindi naman sila para bumuo ng pamilya. Hindi sila yung paramihan ng anak. Eh, di ba sa Pilipinas, ang, ang naging patakaran pa nga nila, mas maraming anak, mas yayaman, mas mayaman. So, kayamanan daw kasi mga anak. So, with this institution, nasasapatan yung mga pangangailangan natin. So, di ba parang pag may mga family reunions, kapag may mga pagkakataon na yung family day sa mga schools, gano'n. Parang iba kasi ang dating sa atin pag pamilya, kapamilya na um, isobra, iba masobra ang value, ang pag-value sa pamilya na gawin, galawin mo ng lahat, wag lang ang pamilya ko. Di ba mga gano'n? So, uh, iba kasi ang, ang dating ng pamilyahan. So, as, as a society, La tayo ay may pinagmulang pamilya, may pinagmulang lahi, no? At kung anuman man meroon tayo sa pamilya na 'yon, no, 'yun yung dadalhin natin kapag bubuo na rin tayo ng bagong pamilya. May mga iba, no, kung hindi nila desidela sa patakaran ng pamilya, and then when they, when they have the chance to have, to form their own family, so iniiba nila yung diskarte. Pero may iba naman, kung ano yung nakalakihan, sabi na ng mama ko, eh, kasi ganyan, naman, ganyan naman kami yung pinalaki ng magulang namin, eh, ganyan naman ang tinuro sa amin. No? Are you familiar with Dr. Dorothy Nolte? Nolte, Dorothy Nolte. No? Pwede nyo i-google, ah, hanapin niyo yon. Children live what they learn. So, sa loob ng pamilya, ang bata, kapag kung ano yung nakikita, no? kung ano yung... Uh, nararanasan, no? paano yung pumapasok sa mga senses niya, naririnig, nakikita, nararamdaman, natatouch, no? um, yun yung kanyang mga natututunan, yun yung kanyang mga daladala. -dala, no? At bilang individual, no? yung pagkatao natin ng nasa paligid natin. No? Pinakapangunahin nating significant other sa ang ating kapamilya. Okay. So, therefore, in connection with the gender no structure natin dito rin nabubuo yung pananaw natin kung ano tayo bilang tao no? Yung mga patakaran mga norms sa pamilya o dapat ganito ikaw yung lalaki dapat ikaw yung magmamana no o ikaw yung lalaki dapat ikaw yung ganito o ikaw yung babae dapat ganyan ka ha hindi ka pa marunong magsaing paano na lang pag nag-asawa ka ganoon di ba kasi kailangan marunong magsaing. Tapos, ang babae, naglalabag, gumagawa sa kusina. Kasi ang lalaki, more on the construction side, o yung mga mabibigat, kasi hindi man pwedeng mahirapan yung babae. So, mga ganon, yan ay natutunan natin sa loob ng ating pamilya. Tama ba ako? Di ba? Na lahat ng yan ay naidikdik sa isip natin na dapat ganito, dapat ganyan. So, may mga nabasa ako dun sa exam Hmm. Siyempre, yung iba talagang strict na. No? Pero meron namang iba. Liberal na din kasi ngayon, unlike before, na talagang pag may pamilya, yung tatay talaga nasusunod sa bahay. di ba? Sabi ng tatay, ako ang masusunod sa bahay na to. Kung kailan ko gusto, gagawin ko. Hmm. Kung kailan ko gusto magsaing, magsasaing ako. Kung kailan ko gusto maglaba, maglalaba ako. Darling, akin na labada mo. Mga ganon, di ba? So, tatay ang nasusunod. Pero ngayon, pwede namang shared, no? Um, makwento ko lang, sa sister ko nga, nung magpapakasal sila, nung, nung bayaw ko, so, nag-ipon sila talaga. So, share sila doon sa mga gastusin. Tapos, nakwento ko yun sa tsahin ko. Sabi ng ko, ba, hindi, mali yun. Dapat yung lalaki ang gagastos. Kasi, ano, hindi tama. Tapos, natawa na na nga lang kami ng sister ko pag pinag-usapan. Eh, kasi, Baka kanya-kanya, lalo pa mga matatanda, ang daming mga dapat, dapat, dapat. Kasi yun ang naiisip nila na tama. No? Parang sa understanding the self natin, alam mo yung ano, yung, ang tawag dyan, yung, yung kay Plato, yung allegory of the cave. No? So, sarado sila sa ganong kaisipan. Ayaw nilang buklat, ayaw nilang i- I-open yung isip na may posibilidad eh, kasi sa panahon ngayon, di ba? Kung gusto niyo naman mag-enjoy kayo pinagkasunduan niyo naman, walang problema basta ang mahirap kasi doon, pinilit mo tapos merong kang nadihado, di ba? So ayan. Again, when it comes to gender, nagsisimula lahat, natututunan natin within the family. Kasi pagbulat pa pagmulat pa lang ng mata natin, significant others natin, mga kapamilya natin, di ba? At kung ano yung hindi man nila tinuro pero tumatak sa isip natin, tapos nadagdagan ng nadagdagan ng mga pakikihalubilo natin sa iba, mas lalong nabubuo yung, yung kaisipan natin. Okay? And then, another um, institution yung sa economics natin, sa ekonomiya natin. So, paano ba itong nakakahugis ng ating pananaw, pagtingin, sa isang um, pag-usapang gender, no? So, syempre, kung maganda yung takbo ng ekonomiya, so, lahat siguro maluwag, lahat siguro okay, lahat siguro, alam mo yung masaya kayo nakakakain, masaya kayo yung ano, kesa dun sa ang hirap-hirap ng buhay, ang hirap-hirap ng ano na parang, alam mo, nakakatakot kapag may, hindi maganda ang ekonomiya, chances are, no? yung mga walang-wala, gagawa at gagawa ng paraan. May nakita silang mayayaman. Kukunin, ng, kunin na lang natin to kasi wala tayo. No? Na parang yung distortion nga ng rich and poor. So, nung isang araw nga, naggaling ako ng uh, BPI. Tapos, naglalakad ako pabalik. sa so, ayos ah, Alam mo, parang mga, mga badyaw o ano ba. Kasi mga taga-tawi-tawi sila na nadala dito sa Luzon. Tapos isa rin, napakalat-kalat. May kalong ng mga bata. Grupo-grupo sila. Pag binigyan mo yung isa, kuyugin. Susunod-sunod mag mamimigay. Tapos may natandaanan din ako. May, daanan, may natandaanan din ako matandang babae. Sabi ko, pag, pag, may, na, pag may pera na ako, bibigyan ko siya. Kasi isa, mis sa pangarap ko yung makapaglimus ako ng tigi isang libo. Kasi nalulungkot ako pag naglimos ako. Piso, ilang bariya lang. So sabi ko, 20 pesos, achievement ko na yun na mabigay ko kay nanay. ka Kung sindikato man yan o hindi, pero meron tayong anti-mendicant anti, anti silo eh. Yung hindi ka dapat nagbibigay dyan sa mga ano, sa mga pulubi. Pero ang isip ko naman dun, yung hindi lang puro katiting-katiting ang -katiting, paglaglag na doon sa lalagyan niya, kundi kahit pa paano may pambilis ng pagkain kasi kung piso, dalawang piso, ano, i-bili niya, di ba? Yung ganun. Or mas maganda kasi, bigyan mo na ng pagkain, Bili mo na ng pagkain. So, isip ko lang, no, bakit kaya hindi gawin ng gobyerno? Or ako, no, kung meron ako, tayo ako ng isang negosyo na, yung negosyo kong yun, ang employed ko, puro mga ano, puro mga, yung mga pakalat-kalat dyan na badyaw o ano man tawag sa kanila. Sorry po the word po, no. Um, kaano man tawag natin sa kanila na, yung mga mendikan dyan sa paligid na, ba tapos kasi sa atin pag maghanap ng trabaho, pleasing personality, height na ganito, height na ganyan, from reputable uh, universities and colleges. Tapos kailangan tapos ng ganito, tapos ng ganyan. So, yun, yung mga nag-aatika, kaganyan pumipilit na makatapos ng pag-aaral, kasama kayo dun sa mga posibleng makapasok sa ganon. Pero ilan dito nasa laylayan ng ating lipunan na mas dumadami sila, mas marami sila. So, pagdating sa ekonomiya, di ba? Sila yung direct indirectly kung mga pabigat kasi sila nga yung ano eh, you no? Know, poorest of the poor. Kaya tuloy inuna sila nun sa ano, sa SAP, di ba? Inuna sila sa ano, Social Amelioration Fund. Natuloy no, maraming mga maraming mga taxpayer na nagtanong, "Teka, paano naman kami?" Nagbabaya din kami kami nga Sabi nga nung narinig ko. Yung ang sweldo na hindi pa namin nahawakan, kinaltas na sa amin para lang gamitin ng gobyerno pang sa mga social needs natin. Ano? E kaso, hindi naman natutugunan ng maayos ang sektor ng edukasyon, yung ating sa transportasyon, yung ating kalusugan sa health, di ba? health center ninyo, napupuntahan nyo ba? Kumusta ba sila? Diba? Yung mga ganong sistema na uh, may hindi pantay, no? Sa ano, may problema yung ating ekonomiya. Kasi sa ibang lugar naman, alam mo yun, kayang i-provide ng gobyerno. China, Macau, no? Doon, basta masipag ka lang, buhay ka. Maayos ang ano, um, hindi ka taasan ng gano'n ng cost of living nila sa China, sumisweldo sila, sagot ng hospital. Alam niyo yung, pub, yung public hospital doon na provincial, Pujian Provincial Hospital. Pag nakita nyo, one, one, one day po post ko yung picture, no? Makikita nyo yung hospital nila doon. Mas malupit pa sa Asian Hospital. Pero government yun. Government Hospital. Kasi nga, Uh, magbayad kayo, sagot kayo ng gobyerno, basta ito akong bahala sa tulay, akong bahala sa daanan, akong bahala sa gastusin ninyo dyang. Pagdating sa health, po-provide ko kayo. ba diba? Lahat, mapoprovide. Eh, sa atin, hindi. So, medyo may problema sa ano natin. Dahil ko siguro baka para mapataas eh, bigyan ng trabaho. Kaya nga, um, if you're familiar with Lamoyan Corporation, isa sila sa Pilipino corporations na kung saan nag-employ po sila ng mga deaf and mute, no? yung mga, mga not able nating mga uh, kapatid no? na kahit papano, nabibigyan nila ng trabaho, kumikita. Iniisip ko nga eh, siguro nga no, yung mga nanlilimus-limus dyan, ipunin mo sila, itrain mo sila, o oh, tagagawa sila ng bumbilya, magdikit-dikit, o oh, katagagawa sila ng ganyang ano. Tapos, yung kukita siguro sila ng ng ano ng 200 pesos a day malaking tulong na sa kanila siguro yun eh, para baka mabago yung kanilang pananaw no kasi kung di ba kasagsagan ng ano ng issue ng ano ng ABS-CBN so basa-basa ako nakikinood nakikinood tapos si um, um congressman Hataman Hajib Hataman So, sinundan ko yung file niya. Tapos, ayun. Na. Ang ganda kasi nung sinasabi niya na sa aming mga muslim, ang kailangan namin, trabaho, pagkain sa lamesa. Kasi pag binigyan mo yan ng ganyan, hindi na sila para sumama pa sa mga abo-saya, pati pa pang mga uh, lawless individual. Oo, no? oh, at kasi tama eh. So, yung may programa silang ginawa nung naging governor yata, basta o mayor doon na yung programa nila So nakita yung changes, lumiit ang numero ng mga taong sumasalit na mumundo. Kasi kaya sila na kasi wala naman tayong ipoprovide, di ba? Pagkatiwalaan. So, kasi baka pa ganun, medyo, baka guman, yan, ano ko lang, nag, naglalakad lang ako, pabalik ng isip ko nga, no? Kasi, namang problema tayo, ang daming mahirap. Pati natin sila tulungan, teach them how to fish. Kasi kung bibigyan lang natin sila ng bibigyan, di ba, hindi na sila natutong umangat, di ba. Mas maganda yung turuan mo sila kung at magkaroon sila ng sense of pride na pinaghirapan nila yung kanilang, ano, sa so kumikita sila. Kasi kung bawat isa kumikita, di ba, ang galing. Dati naging liaison officer ako ng nam, mayapang Renato P. Dragon, congressman natin. Dati siyang representative nung hindi pa tayo republican, ano um, tawag dito panahon ni Marcos no na dati siya representative tas naging congressman so may lang sinasabi ang ang proyekto niya halimbawa sa isang barangay mayroon kang puhunan na bibili ka ng sampung makina sewing machine tapos yung sewing machine na yon ka ng isang kooperatiba meron kang kung may sampung machine pwedeng sampu o dalawampu ang membro ng organisasyon na yon ng no empowerment ng no ano eh, ng ng mga kasi nagchichismisan yung mga nanay o yung mga walang trabaho o dito to merong merong train sa inyo kung paano manahi nagawa gawa ng basahan o kung ano man magtahi kayo so kung may matutunan kayo eto si makina papa o tanging ko kayo babayaran niyo tong makina unti-unti no tapos kasi yung ibabayad nyo, ibibili ko uli ng bagong, bagong, bagong makina para iba na naman ulit ang makikinabang. So, binibigyan mo ng kabuhayan, livelihood program sa ano. Eh, ang isang pamilya, mabigyan mo ng magandang trabaho. Di ba? So, ang laki ng itutulong, aangat yung kanilang pamilya. Hindi ba masarap? So, kung lahat ganon, lahat nagbibigyan ng pagkakataon, kumita, skills lang, binigyan ng pagkakataon na may kakayanan pala siguro na no? palagay nyo may mas maayos tayong may mas maayos tayong ekonomiya no? entrepreneurship daw nga ang tawag so ganun sana okay so kaya tuloy pag mahirap ang ano ang trabaho babae lalaki bakla tomboy so di ba kumikita ba o paano kikita yung iba magraraket ay eh, nung nagkaroon nga ng pandemya di diba? so wala nang trabaho yung iba, may trabaho sana. Ah, uh, no, matanggal ang ABS-CBN, aminin natin sa hindi. Ilang mga hairdresser, ilang mga ano ang nawalan din ng trabaho. So, kailangan nilang gumawa ng ibang paraan. Luto-luto. Di ang uso, plantitos, plantita. Di ba? Kasi ano, ano naman eh, ang tao, ang mga pilalo, ang Pilipino naman kasi ay hindi yan, hindi No? Although marami talaga nakaganan lang. So, pero sabihin nyo, kikilos at kikilagawat ka ng paraan. Pero, yung nga yung issue din, hindi porke resilient tayo and we are, we are, we have this ability to bounce back eh. Sasabihin na lang ng, ah, hiyaw mo na, kaya naman ng Pinoy yan. Huwag naman ganun, di ba? So, sabay naman tayo sa pag-angat. Okay? So, ayun din, uh, when it comes to gender, may mga trabaho na pambabae, may trabaho na panlalaki, na kung tutusin, pwedeng pareho naman din nating pasukang trabaho. No? Kumbaga wala ng female. Ganito, ganito. Male. Although sa isang banda, ewan ko na, kasi inaaral namin dati nun sa, ano nga bang, ano natin yan, industrial site natin, ano na, kasi pag ka ng, create ka ng job order, job specification, di ba ganon, uh, kaya ba Ganun, kaya ba nila ng ganitong ano? So, kaya ka naghahanap ng mataas, naghahanap ka ng, naghahanap ka ng tawag dito. Yung physically fit doon sa ano na yan. at madalas, pang babae o pang lalaki, yung ganitong, ano, yung ganitong uh, trabaho. So, kaya naglalagay ng qualifications na male, must be male o must be female, Tapos, paano nga naman yung hindi male, hindi female? Hindi ko, aha, So, apektado talaga. Okay. So, anong ko marami pang example kayo dyan sa isip ninyo. No? So, kaya pag merong opportunity na makapag-share, please share with us your thoughts about all these things. Okay, punta naman natin yung religion. So, doon naman sa religion, di ba, kanya-kanyang paniniwala, kanya-kanyang pananampalataya, no? So, paano ito nakakaapekto sa pagdating sa gender equality, inequality ba or what? Okay. So, alam niya sa ano, sa pananampalatayang Islam, no? Kasi yung Muslim, hindi siya yung religion, kundi yung Islam ang religion. Okay. Tapos, kasi ang Muslim ay isang, ano ba tawang term doon? Hindi tribe? Parang ganun. At tapos may mga klase-klase pa din sila. May matatapang, merong ano, merong sila yung mga nagaharing lahi. May mga ganun ding stratification, na no? social stratification. Okay. So, sa religion, sa kanila, pa, uh, sa pananampalatayang Islam, sobra ang respeto nila sa babae. Kaya wala pa makikita ang mga Islam, Muslim na Islam ang faith na nag-holding hands sa kalsada, hindi nga nila tinitingnan yung ano eh, yung mata ng babae. Kaya tinanong mo diba sa Saudi, mga nakabalot din yung mga babae. Gano. Kasi one time merong nag-inquire sa amin na taga Saudi. Tapos, eh di, nung tinatanong ko, ala mo, sabi, I cannot, I cannot understand English. Dalawa sila magkapatid. Ah, okay. So, medyo pero ang hirap nilang i-deal kasi hindi ba rumag English. Sas, sakto dumating yung isang, ano, yung isang, ah, uh, ano namin, isang Saudi Arabian na student. Ay, come, come, come here. Sabi ko, ganun. Please help me explain to them. Gato, gato, gato yung mga requirements. Tapos, nakatingin siya sa akin. Tapos, parang pilitan, sabi niya. Ah, tapos, kinausap niya in their language. Tapos, nakaganyan lang siya. Tapos, Yeah, and then hindi siya tumitingin. Para. Ako naman hindi ko pinansin. Tapos bandang huli. Hindi ganang ganang Tapos, okay, so you'll come back for the examinations. Ganyang entrance exam. Okay. So, nasa student affairs pa kasi ako ng dati. Tapos, ano, biglang, nung pag-alis na, sabi sa akin ng um, Arabian boy, teacher, you know what? Kasi we are not allowed. Not allowed of what? Ay, sabi not allowed of what? Yung pala, they're not allowed to talk with uh, Muslim uh, women din. Kaya nga, rin, have you noticed? I was not looking at them. Oh, ano? Oh, so sorry. Sabi kang ganun. Uh, eto, sabi niya, it's just fine because we're here in the Philippines. Sabi niya gano'n, Pero, kung dun daw sa lugar nila, pwede na siyang maparusahan. Oh, really? Sabi ko, may, may apology talaga. Sabi ko, napaka-insensitive ko doon sa tagay na yan. Ano? Pero syempre, hindi ko naman kasi alam talaga. So, sa religion, ganoon ang respeto nila sa mga babae. Ano? Kaya kung malala, makikita niyo mga Muslim na pumapatay, pum ano? hindi kasi sila Islam. Kaya ganoon. Okay, may, may, may natutunan po ba tayo doon? Oh, so, iba alam na naman yun eh, di ba? Okay, so, sa Catholic naman, ang pananampalataya naman natin, napakaluwag naman natin mga Katoliko sa mga bagay-bagay kasi hinayaan din tayo kung paano binigyan tayo ng Diyos ng free will. no So, ikaw din, pero hindi sila nagkukulang sa pagpapaalala no kapag nagsisimba tayo may homily o may homilyang pare yung homily yung tinatawag na sermon ng pare no Ah, uh, hindi naman talaga yung sermon na, uh. oh, ay, ba't kaya hindi naman gano'n? Kundi, pagpapaalala sa atin ng ano yung salita ng Diyos. Kaya nga, let me take this opportunity ha, para i-explain, no? Sa mga Catholic po, mga kapatid natin dyan, no? Na Catholic So, every time po nagsisimba tayo, ito po yung highest form ng ating praising o pagpupuri sa Diyos. Kasi, ano, komunidad yon no? um uh, iglesia, iglesia. Sabihin, isang simbahang, para kay Kristo na dapat sabay-sabay -sabay tayong nananalangin, sabay-sabay tayong sumisimba. Kailang sumagot, sumagot kamanta. Yung unang bahagi ng Misa, no, first reading, second reading, tapos gospel reading. Ito yung tinatawag na liturgy of the word or liturhiya ng, ng, ng salita ng Diyos. So, yung first reading is taken from the Old Testament. Tapos, susundan siya ng Uh, second reading. Pag Sunday po to ha, pero pag ordinary day, wala pong second reading. Tapos yung second reading po ay taken from the New Testament na may kinalaman doon sa propesya sa Old Testament. Tapos sa Gospel reading, ang binabasa po dito ay yung four synoptic Gospel, Matthew, Mark, Luke, and John. Okay. Ang ano, pagbasa mula sa sulat ni ni San pap ni, ni sa sulat ni ni San Marcos tapos yun na yung uh, buhay ni Kristo na may karugtong doon sa first first uh, reading at saka sa second reading kasi kung ng diin na ni ano do sa sa gospel binibigyan na ng diin yung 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 kwento ay okay. tapos pagkatapos noon uh, papasok na sa the liturgy of the Eucharist. No? Yung Eucharistia, katawan ni Kristo na. Kaya ang like ko sinasabi, pag nung misa kami dito sa bahay, pag Sunday, kasi di ba nung magkaroon ng pandemic, bawal magsimba. So, ginawa po namin simbahan yung bahay namin. No? Na every Sunday, so may collection din kami. Yung ano, yung consecration na kapag this is my body, Ganon. Ito ang aking katawan, eh. inahandog ko sa inyo. This is the best. Yun po yung sa mga Catholic ha, please kung hindi kayo mag-pay attention sa ibang bahagi sana naman po pagdating ng Eucharist no uh, consecration na 'yon yun po yung pinakaimportanteng bahagi ng misa na sana po ay meron tayong uh, gesture lang ng paggalang no yung pagyuko at nin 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 ninanamnam na bin binibigyan ng ka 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 ibang level na anyo yung simpleng tinapay at saka simpleng alak dugo at dugo ano yung dugo magtagsisimbolize ng ng ay yung ano yung alak ang nagsisimbolize sa dugo tapos yung tinapay ang simbolize sa katawan ni Kristo so doon siya na consecrate na siya ng mas malalim na pagpapahilaga. kaya nga pagdating ng communion tatanggapin mo na ni pag sinabing katawan ni Kristo amen, ibig sabihin, opo naniniwala ako na si Kristo ang vitamins ko for the week at siya yung aking tagapagligtas, no? siya ang aking Panginoong Diyos na tagapagligtas. Okay? So, yun po yung kabuan ng no? misa. At sa religion natin, no? maluwag naman eh, no? yung iba pagdating ng paso, malapit na simbang tabi. Salip na magsimba ng mas, nagsisimban tabi. May pangaral, pero hindi napapakinggan kasi nga may iba tayong uh, pinagkakabalahan. Text ng text o kaya ano, pag hindi nakapokus dun sa kung ano yung kwento sa loob ng misa. Ayun. So, may mga pare na marunong maganda mag-deliver. May mga pare din naman hindi ganun kaano mag-deliver. ganon so, ganun din lang daman ng buhay. ano Kanya-kanya talaga personality counts, okay? So, pagdating naman sa kapatid natin sa iglesia, ang nakakatuwa sa kanilang reliyon talaga yung uh, pagkakaisa. Sabi nga nung, kapat, nung, ano ko, eh, nung kaibigan ko, alam mo, Jing, di naman sa amin yung panalo yung panalo yung kandidato namin, eh, kundi ang pinapakita lang namin yung masaya kami na sumunod kami sa utos ni KRD ka ni ka-ano manalo para mapakita nila na nagkaisa sila. Yung parang, ano eh, yung, nagigas ibig sabihin, yung merong, ano sila, merong, ano na, buoto ah, buo to, hindi to. May ganong connotation na sila. Kasi napapagtagumpayan nila yun. Sana ganun, ano. Tapos, um, sa kanila, di ba, pag nagsisimba, hiwala yung babae, hiwala yung lalaki. Tama ba, ano? Sa so, pagsimba, naka, ano doon, naka, kahiwalay sila ng ano. hindi ko natanong kung ano ang ibig sabihin. So, kung sino man po yung mga iglesia na naandito, okay, pwede po bang tulungan akong ipaliwanag no? na may bakit nakahiwalay ang mga babae sa lalaki, yung gano'n. Tapos, ang tawag sa choir, mga aawit, mga ganun, diba? Okay. Tapos, bawal ba ang ano, LGBT? Pero marami akong kaibigan na belong, belong, di belong, to LGBT, pero mga iglesia. So, ano naman yun, no? Hindi natin alam kung sino sa mga relihiyon ang masyadong mahigpit sa babae at sa lalaki. Dapat ito ka, dapat ganito ka. Kasi ngayon ang issue ni Pope Francis, yung kanyang Uh, mga pahayag tungkol dun sa religion. Nandun yun sa ano eh, sa understanding the self na ano, na yun po yung nag, namamali kasi ng connotation lang kasi yung iba, kung mag-interpret. Ang problema kasi sa atin, eto pala yung salita, hindi binabasa ng buo. Pinibigyan mo ng interpretasyon. Pag kinikwento mo na, yung isip, yung ang pinapahayag mo, yung isip mo, hindi yung kung ano yung kwento, okay? So, doon po sa case nung kay, ano, kay, kay Pope, ang sinasabi lang naman niya, ang sinasabi niya kasi doon ay, um, hindi niya tuwirang, kasi tao pa rin niya eh, kahit ano, LGBTQ, ano man siya, tao pa rin yun, kapatid pa rin natin, at bilang isang kristyano, di ba, sino tayo parusgahan yung tao? Hindi naman niya sinasabing, pwede na magpakasal hindi, pwede na ang same-sex marriage. Hindi po niya sinasabing gano'n yun. Kundi, ang sinasabi niya, uh, dapat lalaki at babae kasal, pero kung sila naman ay nabubuhay at nagmamahalan at magkasama, na hindi naman sila, hindi, hindi naman sila masamang tao, hindi naman sila pang o sa, sa lipunan. Kung tutusin sila pa nga yung kakikitaan mo ng pagkakasundo, So, hayaan na. Parang yun yung point niya. Hayaan na sila ng ganito. Parang, hindi ba? Pero, kung papasok sila pa sa sila at magpapakasal, siguro, yun, doon naman tayo hindi maano. No? Kasi, pero, yung, yung gusto, gusto naman nila, sige, gusto niyo magsama, walang problema. Di ba, mas makatao yun? Palagay niyo. Okay? So, ayan. Ano pa ba, mga relihiyon na, ano, so, sige ako, meron kayo, naubusan pala ako. Pero, yan yung mga uh, institusyon natin na ha? habang na sinasagot, habang um, kinikater yung mga pangangailangan natin, no? nakaka-apekto sa dito. Nakaka pa rin siya sa kabuhan. Okay? Yan. Uh, ha? Edukasyon. So, nandito tayo sa ganito nating panahon ngayon na pinipilit natin kahit na alam mo yon ang hirap din na no, no, on our means. Kasi, piling ko ang nakita ko lang naman problema natin sa edukasyon ngayon, yung ang sitwasyon natin. ng no. Pero kung, in connection with our economics, no? kung maayos naman yung ating internet connections, piling ko hindi ganong kahirap para sa atin. Eh. Kasi ba diba, we can always have yung video conferencing kahit pa paano parang ang ang nawala lang ay yung physical na classroom kasi ito pa rin si teacher tas nagkakakitaan pa rin tayo kasi naka-on yung camera nyo eh ngayon hindi eh pag uh, binuksan nila iikot ang hina na ng ikot tapos pag nagbukas pa ng camera lalong di ba yung load mo na load mo good for one week dalawang araw pa lang kasi isa subject mo pa lang ubos na di ba So, medyo hindi siya ka kaaya-aya. Pero kung nga, free wifi tayong lahat, hindi na kayo mga problema ng load. Tapos mabilis pa. Siguro makakadeliver tayo. Pero ito yung challenge ng panahon, di ba? Na itong edukasyon natin ay sa ganitong sitwasyon. Ako kasi, ang, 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 ang take ko kasi dito yung ano eh. Kahit sa ganitong pag hindi tayo hihinto. No? parang gawa natin ng paraan sa mas makakaya nating paraan kung kayang umunawa, unawa tayo kasi kailangan natin yun eh hindi na sabi nga mga ibang teacher na masyadong maghihigpit hindi ko naman sila masisisi ayoko naman sila sisihin pala pero kasi ba diba, case to case basis sa ganitong sitwasyon baka naman, babekene men pwede naman siguro pagbigyan na ano na hindi na masyadong maghigpit doon sa papasanay kaya sabi ko nga tinanggal nato tinanggal ko na nga yung mga yung mga ano yung mga deadline saglagay lang ng deadline para maiisip ng mga bata na kailangan magpasa pero mo 'yun pang ano ko lang pang para lang ano kumbaga maano kayo pero kung totoo hindi naman o oh, ito pasahin mo, pakinggan mo, tapos sasagutan mo, tapos balik. Kung may natutunan, sa lab, kung wala ka natutunan, parang problema mo yun. No? Pero, aalalay naman kami. Baga, hindi na tayo masyadong mag-atikha pa ng mga bagay na kailangan galing-galing ang alam. Hindi, kasi maski nga yung sa, ano, sa bar exam namin ngayon, sabi ni Justice Lenin, ang kailangan natin, hindi na yung punong-puno ito. Dapat meron ito. Hindi ba? Ang galing-galing mo nga sa, ang galing-galing mo nga, memorize mo lahat, alam mo lahat ang batas. Pero pagdating sa practice, nagagawa mo ba? Ma, maka, maano ba, maka, sabihin, makatao ba yung iyong mga uh, ipinaglalaban? So, yun ang kailangan natin eh, hindi yung mga top-notchers na sobrang gagaling intellectually, pero 'di ba, pagdating sa totoong buhay, hindi maka-deliver. So, 'yun 'yung pagdating din sa education. Sana, no. Ah, uh, ako nga sayo sabi ko sa mga bata, alam niyo 'yung meron lang kayong matutunan kahit isa o dalawang salita mula sa akin. Laking tulong na sa akin 'yan kasi nakinig kayo, meron kayong natutunan ano, sa buhay-buhay hindi ko naman kailangan na memorize yung lahat ng terminology. Kunti, syempre, pagdating kasi sa board exam kasi natin, puro, kailangan memorize mo to, kailangan memorize mo to, kailangan memorize mo to. Buti nga nausim eh. Kasi yan dapat naman eh. Ang galing-galing mo nga ng mga ano, tawag dito, lahat ng term, alam mo, pero paano gagamitin? Paano natin yung i-apply sa makatotohan ng buhay na mabubuo natin ang pagkatao ng isang individual, hindi natin sisirain ang pagkatao niya. Di ba yung ganun na dapat doon tayo natitrain yung ganun. Eh kaya lang kasi ang training sa atin geared towards answering the board examination para makapasa. Kasi pag hindi ka nakapasa, hindi ka licensed, tapos pwedeng wala kang ano. Di ba ganun ano? dikta ng ating society base sa ating edukasyon. Tapos makikita mo rin pagdating sa ano, hindi pa depende sa mga program pagdating sa kurso ng criminology o oh, panlalaki yan di ba pag kurso ng engineering o oh, panlalaki yan pag mga ganito ay pambabae yan ganun ano no. pero basta matutuwa ka ang kokit ng mga criminology tapos mga babae pag kagaganda pa nako nako iha napakagandang pulis nito kaya naman di ba mag-nurse, mag-nursing ka kasi daming cute doon, o no? kaya PT, OT, mga medical, ano kasi daming, baga parang may ibang dating kasi pag naka-uniform ka ng puti eh, hindi ba? Anong year na ba kayo? Third year, ano? Puputi na kayo dapat, di ba? Try nyo kaya, ano, pasok tayo isang araw, nakaputi, nakaputi kayo lahat. Hindi promise, ano, iba yung pakaramdam. Nung nag-aaral din ako, although kasi nung time ko, naka, dati no nang ang uniform pa namin yung plaid na ano, a checkered pala, checkered ang uniform na perpetual blouse at saka na puti, long sleeve tapos palda. Tapos hanggang sa pinaglaban ng mga, that time fourth year, first year ako noon, pinaglaban ng mga fourth year yung uniform namin. Ang kit ng uniform namin, ah... Uh, yung blouse namin na gano'n, Tapos, medyo pa ganito siya. Tapos, may paha. Tapos, yung tiklop dito sa gilid. Tapos, buttons. Tapos, yung palda namin, pencil cut. Kaya, nakaka-sexy dating, di ba? Tapos, nagagalit yung mga taga, ano, allied courses, yung nursing, PTOT, RT, medicine. Kasi, hindi naman daw kami meds. Bakit kami magpupute? Yung ganun. So, dapat hindi ka nag, dapat ano daw kami, Kumbaga, nandito naman kami sa college, sa kabila. So, parang wala kaming right, wala kaming karapatan. Pero, eh, syempre, magigiting yung mga officers ng psychology psych society namin nun eh. So, naipanalo nila. So, parang ang sarap ng pakiramdam na pag nakaputi ka, parang andating sa'yo, uy, <laughs> isang massage parlor ka. Hindi naman, you know, di ba? Parang, pag nakaputi kasi parang, Then, alam mo yung aura ng ano ng nursing student, aura ng ano na parang oy, di 'yan. Di ko alam sino naka-imbento ng ganun pananaw eh, no? pagdating sa edukasyon. Tapos kita mo nagpinagpa-flock doon marami puro mga babae. Dahil ba ang mga babae mas matiyagang mag-aral kaysa sa lalaki? Or nagkataon lang na ano ba? Hindi. Mas marami pa rin kasi ang babae kaysa sa ano ba ratio ngayon? 1 is to 4. Isang lalaki, apat na babae. Hindi ko na alam kung ano ang ratio ngayon. Eh. Nung araw kasi panahon namin parang 1 is to 3. Eh. Parang ganun. Isang lalaki, tatlong babae. Hindi ko na alam ngayon kung ano ang ratio. No, di ba? Pagdating sa mga iba't ibang program, ang tawag pa natin ng course, no? So, iba't ibang course, no? Iba't ibang program na yon kita mo pag dinadag sa pagka pagka puro ano pang pambaba may parang may kurso ng pambabay at pang lalaki lang ganun pero ngayon kahit ano na kasi yung mahalaga ano nga tayo liberal na tayo di ba so ang mas mahalaga ay kung ano gusto mo bakit hindi gusto ko pong maging ano ha pang lalaki yun eh ang hirap-hirap kaya no di ba so ngayon wala nang ganun-ganun kahit Pwede nga lang, mga babae nagbo-boxing, sige, di ba? Pasagan ng buka. so, kanya-kanya ng field, alright? So, gets ba? Meron pa ako ba nakalimutan dyan sa edukasyon. Okay. So, may paham si madam. At saka may pakeso. okay. So, ako naman, di ko naman sila doon sinisisip. Baka nga naman kasi, bago nila, bago nagkaroon ng problema ng mga bahaba, eh, nakaprocure na sila. Kasi yung mga ganyan, eh, ahead of time, may mga, ano, swerte lang nung, ano, nung tindahan na binilhan nila, di ba? So, kaya lang, siyempre, tayo, mga punat-puri, para sa akin, alamin muna kung totoo bang, totoo bang budget ng, ano, no, ng DepEd yan, okay? Alright. Uh, last naman, yung state. Ano ba yung state, no? So, estado, yung ating gobyerno. dapat yung gobyerno natin na magpo-provide sa atin ng mga pangangailangan natin, especially mga basic needs natin, kasi tayo ay nagbabayad ng buwis. So, sabi ko nga kanina, no? kasi yung buwis na yan, yan ang lifeblood ng ating gobyerno. So, nabanggit ko na rin sa inyo before, sa psych para may mga programa tayo, may mga meron tayong magaga- ma, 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 mabibigay, maibabalik sa ating membro. So, naniningil tayo ng membership fee. So, 'yung membership fee na 'yon, 'yun ang iata-atado, 'no, budget, 'no. Kasi sa barangay gano'n, may annual budget. Lahat naman may annual budget. So, parang October-November pa lang magpapasa ka na ng annual budget. So, ito po 'yung gagastos sa namin. So, more or less ito. Ito, so, siyempre may buffer naman yun. Ito po yung i-request namin budget para may tupad, mapatupad namin itong aming mga programa. So, saan kinukuha yun? Doon nga sa mga buwis, no? yung mga nagtatrabaho. Pag kumain ka sa Jollibee, may, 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 may vat yan. So, kahit kayo, wala pa kayong trabaho, binubuwisan na kayo. Sa bawat kinakain, sa bawat sakay nyo, sa bawat lahat kilos natin ngayon, may buwis yan. So, yung buwis na yon yun yung iniipon para maibalik sa servisyong panglipunan. Social services. Unfortunately, ayun, siguro alam nyo na, <laughs> may mga pagkakataon na da-divert yung fund, uh, yung dapat dito napunta sa ganyan, tapos alam mo kung saan nasasayang ang, ang pera ng bayan dahil sa tax, kung may maling programa. Bakit namamali yung programa? Kasi una, oh, titan mo, alin ba yung priority? Alin yung kailang kailangan na talaga ngayon, priority nga? Or kailan yung pwede pa naman yan next time? ba diba? Hanggat maaari kung pwede nga, ano? Kasi napakasarap ng magandang lipunan, magandang ano, ba diba? Ako kasi laging uh, aral kay ano kami, aral kay kay Governor Remulla, yung matandang Remulla, si Johnny Remulla, kasi that was that time. Kami po yung isa ko sa pinaka kahuli huli, huli hang kabataan barangay chairman dito sa Aminon na nadefang kami na nagkaroon ng EDSA dos, ay eh, EDSA revolution. So, si matandang Johnny Remulla, yung mga project niya, ito ha, pag ganito kasi magpapalagay tayo ng ganyan, sampung taon mula ngayon, dalawang taon, dalawampung taon mula ngayon, papakinabangan pa yan ng saling lahi. So, yung mga ganong proyekto na ano, yung ano dyan, yung, yung tulay, ah, sa Cavite, yung kalimutan, coastal road, di ba? Yung coastal road na yan, nung inauguration, huling panahon yan ni Marcos eh, bago sila na paalis. Nandun ako, oo. Nakasakay pa siya sa limusin silang dalawa ni Imelda Marcos tapos kasi inauguration ng ano na itong itong at uh, kalsada na to kasi reclamation area yan eh kasi dagat yun tinabakan ng tinambakan ng tinambakan tapos balang araw papakinabangan so true enough naman hanggang ngayon daanan kasi doon ka dumaan 15 minutes na sa Manila ka na kasi nung araw iikot ka pa dito 'di ba? Nga lang, may mga kasunod ng traffic na naman kasi mayroong ano na nagba-bottleneck doon. So, masikip pa rin. Pero in fairness, 'yung mga programa na kapakinabangan, Heart Center na programa nila Marcos, ni Melda, Project and actually Brain Child ni ano ni Melda, no na Heart Center CCP na nakita niya sa ibang bansa, sa dapat meron tayo niyan dito sa Pilipinas kasi mahilig siya sa maganda, beautification, aesthetic na ano. Ganon si Madam Imelda Marcos. So, yung mga proyekto ba na long term, hindi yung tapal-tapal. Kaya pasensya na po dun sa mga kampeo kakalaban. Ano. Hindi mo naman po talaga ako direktang kalaban. Pero, alam mo yung nakakasayang yung Dolomite Sand. Bakit? Ilang milyon wala namang problema. Maganda yan kasi for mental health nga eh. Di ba? Sa panahon ngayon, kailangan natin ng white sand. Wala problema doon. Ang kaya lang, ang problema doon, yung mga karating, paano kung bumagyo, paano kung bumaha, saan mapupunta yon Kasi ang dapat doon, nilinis ang mga daluyan ng tubig para hindi na siya dudumi. Ngayon, kapag okay na lahat, o, oh, tap, ayun, lagyan mo na, pagandahin mo na yan, for sure. Ano, Walang imposible, di ba? Kesa dun sa mga, eh, may pamangkin ako nagtatrabaho sa DNR. Sabi ko, ano ba nangyari dyan? Bakit naman bigla-bigla nila na yan? Sabi, nako ati Tita Jing, napilitan lang si Simato. Chismis, pero totoo, napilitan lang si Simato kasi kailangan niyang i-deliver. Pero kung tutusin, ayaw din niya. Kaya po, so, si, siyempre, utos ng hari, di dapat mabali. Di ba? So, okay lamang sana. Kaya lang dapat pinag-iisipan, pinagpaplanuhan. Kaya doon ako na nadidismaya lang na gawa na gawa ng project, hindi pinag-aralan. O oh, yun na lang SAP na yan, di ba? Uh, social amelioration fund. O oh, ganito, lahat, magbibig lahat magbibigyan, lahat mabibigyan, lahat ganyan. Sa salita, oo. Pero hindi inaral yung budget saan mang gagaling, tapos papano yung sistema. Ito lang yung mga kamiting niya. O sige, pag meeting niyo, ano yung dapat niyong gawin? So nagbuo sila ng joint, meron silang joint memorandum circular na ganito ang gagawin. Merong qualifications, unahin yung poorest of the poor. So ano nangyari? Hindi ba? Suggestion nga ni Father Glenn Gomez eh. Kung ang ginawa na lang dyan, lahat, di ba, naapektuhan. So, kung lahat naapektuhan, bigyan mo ang bawat household, bawat pamilya ng 33,000. Yung 275 billion, sobra pa. Kasi bilangin mo sa, uh, sa Pilipinas, ilan yung naapektuhan, ilang household meron. So, pinantay-pantay, walang issue. Tama ba ako doon? Di ba, no? no ganun, na kasi programa ng gobyerno, kailangang masapatan kung ano yung mga pangailangan natin. Eh, kaso nga, may mga proyekto tayo na hindi, ito ba hindi pa naman kailangan pinagpipilitan. So, nasasayang, di ba, a waste of money na salip na nagamit sa ibang bagay. Tapos ngayon, second tranche, ah, saan? Wala pa din. Bakit? Yung iba, meron yung iba, wala kasi nga. Sinabi na, nanonood talaga ako ng ano eh, ng late night meeting. Kasi, niisip ko, para mabigyan ko ng katwiran sa isip ko ng lahat ng bagay may isang member ng gabine, gabinete nagsabi, Mahal na Pangulo, ito po yung nakita ko na. Pero po, yung limang, kung limang milyon ng pera natin, limang bilyon, 4.5 na po ang nauubos natin. Ay e kasagsagan pa lang yun ng, ano, ng, ng COVID. Kulang na po tayo ng... Uh, kulang na po tayo ng pondo. Ganun. At kaya na pag-usapan po sana namin na dapat gag hindi pa siya tapos, nakat na siya. Ayan ang sinasabi ko, mga pool, mga ano na yan. Sinabi sa akin ng pera, tapos yun hindi ko naman makuha kasi ganyan. Wala na, hindi na tapos. Hanggang sa natapos yung meeting, hindi na narinig yung sinasabi ng isang cabinet member na ano yung scheme na gagawin para siguradong, o oh, ito, merong marirelease na pondo. Kasi hindi ganun kabilis mag-release, mag, basta-basta mag-ano ng pondo ng bayan. Diba? Pero, yun ay base sa aking napanood. At yun po naman ay sarili ko lamang na pananaw na nire-relate ko lang po sa ating uh, discussion. No? Pero wala po akong uh, masamang hangarin. Pero parang ganoon din ang labas eh, no? ng panira. Pero sana makita nyo rin yung pinupunto ko. No? Na, kasi ang estado natin dapat tutulong. No? Kaya nga minsan, sabi nga ba, mas masarap maging boss lalaki. Pero minsan, mas masarap maging boss babae. So, depende rin. Ako, kahit sino. Walang gender, ano. Ang kailangan ko lang, sa estado na, na titik, na titirahan ko, yung, ano, may puso at saka marunong makinig. Tandaan po ninyo to. Pag ang tao, marunong makinig, nakikinig sa hinaing, nakikinig sa suggestion, paunlad po tayo. Pero pag ang tao, lalong-lalo na ang pinuno, alam ko yan, alam na alam ko yan, ako lang nakakaalam, marunong ako, alam ko to. Nakakalungkot po yung gano'n, kasi siya lang nakakaalam. Tapos tayo, hindi na natin alam, di ba? So, yun. Kaya siguro sa susunod na election kayo, boboto. No? Pumili kayo ng mga magtataguyod sa atin nang alam natin, may puso yung hindi maglilingkod sa Panginoon, kundi maglilingkod sa kapwa niya, Pilipino. Kanon. Kasi, di ba? ako. Binoto mong senador. Pero, asan siya? Di diba? Nandun lagi. Na eh, mga ganong ano. Kasi kailangan natin, kilala kasi natin, kaibigan natin, mukha namang magaling, mukhang ganito. Mag-aral tayo kung paano mag-size up ng tao. Pag-aralan nyo kung paano tumingin sa tao. Sino yung taong mabuti at sino yung taong may malinis na hangarin. Sabi nga nung kapatid ko, Jing, alam mo, hindi naman natin kailangan ng mabait eh. Ay, gusto ko to kasi mabait. Hindi mabait ang kailangan, sabi niya. Kailangan natin mabuting tao. Ano ba yung mabuting tao? yung hindi naman selfless kundi uh, ano ba 60-40 60 selfless 40 na selfish di ba yung kahit pa paano kasi syempre kailangan mo ring ano yung sarili mo pero dapat mas lamang si ano yung unahin mo yung iba kaysa sa sarili mo kasi pag lagi mong inuuna sarili mo di ba Oops, may ayudan darating unahin ko sarili ko, mga kamag-anak ko. Ayun, di ba? Pero kung selfless ka, so eto, sige, ito so may sumobra, wala tayong magagawa akin. Sabi nga ng pare, may mga alay daw, yung mga barya-baryang ano sa kanya offering, sabi niya, lagay niya sa planggana. Si, kung kilala niya si Father Eric Santos, sabi niya. Hindi yung singer, sabi niya. Panginoon, ang lahat ng ito binigay sa akin, ipabalik ko sa inyo, pagkakaloob ko sa inyo. Ang lahat ng, ang ihagis ko to, ang lahat ay para sa inyo, ang lahat ng babagsak ay sa akin. Sinagis niyo yung ano, laman ng, ng langgana. Tapos, siyempre, may gravity lang. lagpap. O, oh, Panginoon, tumaglag po ito sa akin. Tapos, sasabihin niyo ngayon, mayaman si Father. Di ba? Eh kasi ina, ina offer ko naman kay Lord, bumagsak lang, o di akay ah, mo Di ba? Kasi, pag ganong klase ng tao at ganong klase ng leader, ay nako, nakakaiyak talaga. Maniwala kayo. Wala tayong patutunguhan. Pero yung leader, kahit naman sa ano, di ba? Sa pamilya, sa bahay, maski kayo, sa pakikipangkaibigan, sa barkadahan, practicein nyo yung marunong makinig. Pakinggan muna. Oh, tapos ka na. Sige, ako naman. <laughs> may issue, may problema. O oh, sige. May sabi niya, ano, ganito. Bakit niya sinabi gano'n? Ganyan gano niya, tapos hindi mo napapansinin. Only to find out, hindi naman pala niya sinabi. Mag, may conflict na sa inyo kasi naniwala ka dun sa sabi-sabi. Hindi -sabi. ba? Pwede namang pakinggan, alamin. Para walang problema, barunong makinig. Gamitin ang tenga. Promise, hindi tayo maliligaw. Okay. So, ayan. Next, tingnan natin itong social structure theory. So, dito daw sa social structure theory, no, ang pinapakita sa ating tatlong, three branches. No? So, when we say social structure, so ano ba yung balangkas, ano ba yung struktura ng ating lipunan? No, ano tayo mga Pilipino? Ano na ba struktura? Ako din kung, kung titingnan ko ang struktura ng ating lipunan, kung pagbabasihan ko yung Twitter, na, na ako kakarimari yung mga Twitter and Facebook toxic ganito na ba talaga ang mga tao comment ah uh, Lenny Robredo na ng chicharon bobo ka talaga palibasa ganito paano ka nya, nya, tapos may sasagot o ikaw ano wala ka, kung wala ka rin lang masabing ano bakit ikaw ba ganito yung boss bobo ka rin Ganon. mamatay ka na bigti ka na lang sabi ko Nasasagut. Ang issue po ay ito. So, sana po yung nasagutin natin. Tama ba ako doon? Yung know, teacher ka pa naman, ganyan, ganyan, ganyan. Ano ituturo mo sa mga, sa mga estudyante mo? Kakahiya ka ganyan. Eh, nag-comment lang naman siya. Hindi hmm, ba? Yung, sabi ko, nakakabahala kung ganun tayong mag-isip, no? Kauso ad hominem. Sabi ni, sabi ni President Duterte, ah, na ikaw, joke, no? Ang laki ng ngipin mo tapos tuwa naman yung mga tao kasi ah pinagtatawan kasi pinagtatawan laki nang ipit totoo naman di ba totoo naman talaga pero na pagtatawanan natin Nakakatawa talaga di ba no kaya nakakabahala bakit pag nagmumura palpakakan ng ganun saka ano nun yares sa ating society sige nga hindi ko naman sinasabing porke nagmumura masama ka ng tao di ba kaya lang ano ba? Ano ko masasabihin? Kasi sino ba masama magmura? Baka naman hindi masama magmura, di ba? Baka dinik lang sa ating society na, eh hey, huwag ka magmura kasi kasalanan. Baka naman hindi pala. Baka mabuti. Ha, bakit ba inisip sa atin? Parang sarap siyang gawang study, ano? Kasalanan ba? Mali ba talaga ang pagmumura? Sino nagsabing pag nagka-curse ka, nagmumura ka? Makasalanan yun? Baka hindi. Palagay niya, no? So, anyway. So, tingnan natin yung struktura, no? So, tingnan natin ito kung anong, if, ano ang paano may ipapaliwanag ng theory na to yung sitwasyon natin ngayon. Okay. So, unang branch niya ay social disorganization. Ha, di ba? Disorganized. Bakit ba? Ano daw itong social disorganization? So, deteriorated neighborhoods. So, kanya-kanya yung -kanya bahay, chismisan dito, chismisan dyan. So, salip na bayanihan, di ba? Ay, di mo siya, ano, bumili ng bagong rep. Siguro yan yung nakuha niya dun sa ano, kasi nanluloka na. O kaya, pokpo -po kasi yan, ang ano, ng no? Huh? Hoy, mare, mukha tang may ganito ka. Mga kapitbahay na ingitero't inggitera. May nakaka-relate ba dito? Gano'n eh. Sa amin naman dito sa neighborhood namin, medyo okay naman kami pag nagluto, hatira ng mga pagkain, gano'n. Ewan lang yung pamangkin ka. Hmm, ano, taga-check ng lasa. Hindi niya, hindi masarap, hindi niya na-achieve yung timpla natin, mga gano'n. Pero di ba yung sabi nga nung no, no bata sa amin. Nanay, bakit lagi may nagbibigay ng pagkain? Eh kasi ganun din tayo rin pagka meron, nag-aabot tayo sa kanila. So nagbibigay yan. Pero kung yung ano, yung tawag dito, yung community ninyo na awayan ng awayan, parang ano, parang kongreso lang, 'di ba? Magkakampi naman sila, sila pa nag-awayan, naggagawa ng pwesto. Kasi may gentleman's agreement, 'di ba? ako ang ang ang, ano ko doon imagine magkakahiwalay na branches pero hindi natin alam 'di ba yung legislative pala ay nadidiktahan ng ating executive 'di ba Ganon. o ikaw ha pagtasyan yan ikaw naman tapos nung nagsisingilan na sila 'di ba away-away so disoriented the neighborhood na yon 'di ba inadequate social control so nga naman na ang isang community ang isang society kung uh, hindi na sila masawata hindi na sila mapigil no parang ano ayan na nga lang yun sila hayaan mo na sila nagkakagulo yung tipong nagrarayot na uh, mga kabataan din na kung buti na lang nagkaroon ng pandemic nung wala prior to pandemic nako dito sa amin may mga dumadayong mga ano mga bata pa may babae binatilyo at saka ano na dito sila sa may sulok dito na wala, wala kasing ilaw Diyan sila nag partner partner magtatakbuhan tapos one time ang ingi -ingi nila yung pala yung tindahan dito sa may palengke sa amin sa DB Mall ninakawan. Nakawan kinuha yung mga tsinelas. tapos ito nagpalitan sila na eh, hinabon ng barangay takbuhan mga tapos kapag ka iingi misa nagpapasabog pa ng um, yung bote na may mga pako ganun tapos i-report ng kapatid ko sa mapupuntahan ng barangay, habulin. takanya kanya-kanyang takbo sila. Tapos kapag wala na naman, kung kailan this oras, tsaka naman nagbabalikan. So, ano na, ang hirap na nilang sa Hindi taga rito, taga ibang lugar sila. And then, ano pa, low violating groups na yun. Pala, Dun dapat pala yung mga bata na, di ba? Kaya merong, merong pagansya, merong curfew. Kasi talagang wala na, ano na, eh, lawless. Ano na sila talagang malala na ang paglabag sa mga patakaran. Ano, kalungkot kasi mas bata. E eh, paano yung mga mas nakatatanda pa, di ba? ano, kasi kapag ka napauso na natin na napauso yung magulo na, hinahayaan ng nakawan, di ba? Kaya ako nalulungkot kapag ka, ano eh, pag may patakaran tapos hindi susunod. 'di ba? Ngayon kapag uh, hindi ka nakasunod sa patakaran, hindi ka na hindi wala ka nang hindi ka hindi ka uhulihin, 'di ba? Popromote ka pa. Yung mga ganung ano issue. O wala akong ibig may, may may meron akong gustong ibig sabihin noon, 'di diba? Then conflicting social values. Ayun. Bakit? Kaya tayo nagkakatalo, nagkakagulo-gulo kasi para sa akin, pinapahalagahan ko to pero ikaw hindi. So, magkaiba tayo ng paniniwala. Kagaya ko. Siyempre, ang, um, mas pinapahalagahan ko yung mabuhay ka ng maayos, tahimik na, iniimprove mo yung sarili mo kaysa sa dun sa, eh, nang pakialam mo, tag, ano, kanto boy ako, eh, ganito, eh, ganito ako eh. Magagawa nyo, ito, alam alang na mabaguhin ko yung pagkatao ko para sa inyo. Hindi ko naman sinabi, baguhin mo pagkatao para sa akin. Maging discreet ka naman, tulungan mo sarili mo, improve mo, wag kang ano, tatanda ka nalang, mamamatay ka nalang na ganyan. Galit ba ako? Okay. Di ba yung parang, hmm, baka naman, uh, magkakaiba kasi tayo ng pananaw. Ito lang din. Hindi porke magkaiba tayo ng pananaw, ay magkagalit na tayo. Pwede naman magpalitan ng kuro-kuro. Okay. So, yan. Mga payasya, disorganized na society. Di ba? So, structure. Tingnan natin naman yung strain theory. So, dito naman sa strain dito pa lang sa salitang strain na yun. Know, strain na strain na siya. Unequal distribution of wealth and power. Ayan. So, hindi na pantay sa so, distribution. Parang ano lang, let's put it this way. Sa so, SAP, o, oh, mahirap ka, o oh, ito ka. Mayaman ka, may bahay naman kayo, may ano nga kayo, may kotse nga kayo, hindi ka kasali ay ano, nagtatrabaho ka naman sa, wala kang trabaho eh. kaya may trabaho ka, di, di ka Tapos mo malaman mo, yung iba binigyan. Yung iba, hindi ah, ba, parang, o medyo unequal na no? hindi tamang pag distribute Okay. And then, uh, power, no? So, bibigyan mo ng kapangyarihan itong mga to. Tapos yung iba, hindi. Kasi, hindi mo sila kakampi. So, sa halip na nakakakilos ng maayos, hindi, di ba? Kasi, kung sino lang yung kampi sa'yo, yung tipong pinaglaban ka nung eleksyon, ah, may pwesto to. Kasi yung nakikipag-away para sa akin. May pwesto ka. Ganon. So, medyo, ano man tawag natin dyan? Hindi man palakasan. Favorite lang. Okay sa strain theory, no, sa struktura ng ating lipunan, maraming nabubuong frustration. Ako din, frustrated na ako in a way. Parang, tapos nalulungkot pa ako pag nakita ko yung mga kakilala mo na, ay na, na, tapos, doon ako nalulungkot kasi yung alam mo yung, kaya sila galit na galit kasi, hindi nila alam yung totoo. Tapos pag sinabi mo na, kasi ganito, ay, ganun ba? wala na, nakapag, nakapagsalita na ng hindi maganda. di ba? Kaya nga dapat bawat bitaw, no? Alamin mo muna yung totoo, hindi pa rin diyan. Ah, ganun ba? Oh, kaya nagsalita pa naman ako, no? Ayan, di ba? So, bago mag-ano, verify, verify, verify. Clarify, clarify, clarify. No, yun lang naman. Basic talaga yun, eh. Sa, bahay, sa bahay, naranas ba, pagalitan ka na. Ah, Inaway ka na, pinalo ka na, sinaktan ka na. Bakit po yung tapos hindi ka lang makumikibot, tapos malaman-laman mo kaya pala pinalo kasi sinumbong ka ng kapatid mo na ikaw yung ganito. Nah, hindi naman ikaw. Paano gagawin? Di ba? E eh, wala na, napalo ka na. Kahit magsampung sorry pa yan, the damage has been done. Dahil lamang sa, ano, hindi nakikinig hindi walang puso para unawain ang mga bagay-bagay na. -bagay. so anong tawag natin masyadong mabilis mag-player up so nakaka-frustrate and then alternative methods of achievement no sabing alternative, ibang paraan no ano ibang paraan natin para uh, meron tayong ma-achieve so minsan tuloy napupunta ka na lang doon sa mga pagkakataon na para lang makuha mo isang bagay, gagawak na lang hindi nakaaya-aya. Doon lagi nagiging resulta, makuha mo lang yung gusto mo. Kasi nga, di ba, uh, magre resort tayo sa ganyang bagay na, pwede na dito kasi, at least okay, malaki kitaan, di ba, malakas ang bentahan, magkano ba ang isang sachet, o <laughs> ganun. So, dala ng pangangailangan, sige na lang din. So, isa, hindi naman natin sila masisisi, maski yung mga ano, gusto ko magkaroon ng kaibigan na ano yun hired killer. Patagal ko lang sinasabi sa mga estudyante ko yun eh. Uy, pag may kilala kayo ha, pakilala niyo sa akin. Well, gusto ko siyang aralin na, alam mo yung uh, babaril ka point blank para sampung uh, libo ka rin. Tapos tayo Alam mo yung gano'ng kalakas ang tulak sa'yo ng 10,000 para patayin mo yung tao na lang walang kinalaman. Walang siyang ginawa sa yo. Di ba tayo nakakasakit? Ang dilim paningin ko sa ginawa mo. Nasaktan mo hanggang sa napatay mo. Makaganti ka man lang. Di ba? Pero yung wala naman siyang ginagawa sa akin. Pero dahil binayaran ako. Yung gano'n na ko. Ang anong mekanismo meron. N inintindihan niyo ako doon. Sana ha. Okay. And then, so lahat ito, yung social disorganization strain theory, papunta sa cultural deviance. So what is deviation? Di ba yung um, going away from the norm? Nang sabi, nagde-deviate. Kung ito yung, ano, pumababa o tumataas ka, yung gano'n, di ba? So, nag-ano -nag ka dun sa kung ano yung normal, di ba? So, mga deviant behavior. So, nagkakaroon ng cultural deviation. The development of subculture as a result of disorganization at saka ng stress. Subcultural values in opposition to conventional values. So, syempre, ano eh, uh, na, na ano na, nasanay na tayo. Okay lang ganyan, naglilipag isang umaga, para ng pana. Ganun doon nung araw sa tondo, di ba? Naglili para pagising sa umaga almusal. Gold, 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 gold. Yan. Pagkatapos noon, away na. Eh, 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 Tapos habulan, habulan, habulan. Tapos panaan. So, oops. Ilan ang patay ngayon? Lista. Ilan ang ano? Ganun. So, yung ganong klaseng society. Ang hirap mabuhay sa ganon, di ba? Mas masarap yung tahimik. Pero, wala na. Na-develop na yung cultural deviance na. No? Ah. Wala tayong susundin. Itong grupo na to, agawan na ano. Sina, mabuhay ito na takbo ng buhay. Meron tayong ganyan, tondo. Pero ngayon, mas okay na yung tondo. Tapos, sa Amerika daw, sa New York, ha, meron doong street ng mga black Americans na parang pag doon ka daw napunta, ano, tawag dito, munang asahang makakalabas ka ng buhay. Parang gano'n. <laughs> Kasi nga, ano siya yung magulo mga tao dun, away-away, basagan. So, minsan may ganun struktura. So, pang check sa mga community ninyo, so far naman siguro, uh, hindi ganito kalala, hindi ganito kagulo. Na. So, sa amin din, sa, dito sa society namin, kahit pa paano, ano pa din, um, problema lang siguro yung mga taong, ano ba, may mga, may mga pailan-ilang bakukulit, pero, mga magkakakilala kasi halos, kaya, kahit pa paano, unawa niyo nga, hindi mawalis si mga chismis-chismis. Uy, si ano pala na ganito? Nakulong daw kasi ganyan-ganyan. Mga... Pero ano naman yung chismis na may kasama rin namang malasakit o concern. Okay. So, di ba itong mga to, cultural deviance, nag-develop ng into crime. No? So, siyempre kasi nga, wala na, ano naman eh, okay naman lumabag, di ba? Hindi masamang, hindi masamang mag manyanita <laughs> Gano'n eh kasi birthday ko naman excuse ako di ba ano pa si Coco Pimentel pa yun na well, alam mo yung nakakainis na ikaw bantay na bantay ka sa ano kasi ayaw mong lumabag sa patakaran malamala may malama lumabag sa patakaran pero hindi na uhuli. di ba So, siyempre, yung iba, eh, hindi naman pala hulihin, lalabag na rin ako, lulusot na rin ako. So, lahat gusto nang lumusot. Di ba? pinapagad mo kay mga pamangkin ko. Oo, oh, mahuli o hindi, ang pinakamaganda, sumunod kayo. 'Di ba? Mahuli ka man o oh, wala kang sitahin ka man, wala sila masisita sa iyo. Eh pero kung sinita ka tas wala, pasensya ka. Kasi hindi ka sumunod eh, dahil gusto mo lusot-lusot. Kasi palibasa, alam na nakakalusot sila dun sa taas. Unang-una, hindi ka si Devold. Kung si Devold ka, sige, okay lang. Sorry ka, hindi ka, hindi ka kilala. Di ba? So, pwede kang makulong sige, labas-labas kayo. Talagang kami, ako, promise, I followed the protocols, I followed them ano, kasi manang-unang inisip ko doon, para rin naman sa amin yun eh. Hindi naman bubuin yung mga patakaran ng IATF kung, kung hindi. Di ba? Kahit hindi ko sila type pera, ganun. Pero para sa lahat, sige, kailangan mo sumunod eh. Di ba? Hindi na sarili ko pa iraling ko kundi para sa kabubuti na nakararami. Okay. So, ano pa yung nakalagay? Di ba? Yung crime, yung crime na nakakapagbubuo mga ka-develop ng stratification. Bakit so sa so, so stratification kasi 'di ba? Ilalagyan ng ano ng order na ano in order na o oh, parang ganitong level ka, ganitong level ka, ganitong level ka. So, siyempre, kung puro krimen sa paligid, so ito ka na. Nandito ka na sa level ng <laughs> mga pasaway kanya di ba ano na epekto nito sa ating ekonomiya no ekonomiya natin sa ating environment yung crime sa ating environment so lahat sila ano na klaseng lipunan meron tayo no kung wala tayong makain baba ng takbo na ekonomiya darating at darating yung panahon ka na naman uli kasi uy may nakita ako sa ibenta ko na to di ba may makain lang pero sa isang banda, wala na yung ganung dati ang theory na kaya mas maraming mahirap kasi dahil gutom, hindi na rin eh. Hindi lang dahil sa gutom, may ugali. hindi <laughs> ba? Pero mas maganda na nga eh. Nalala ko, na yung suggestion ko nun sa ano, paano, paano nating palawakin yung ano natin, magawin mo lahat ng tao sa paligid kumikita. Hindi ba? Kanya-kanyang skills, kanya-kanyang ano, tinda. ba? Diba? lahat niya kumikita, baka kahit pa pano, lahat okay yung buhay natin, kumita ka, makita mo yung kapitbahay mo na dating walang-walang, ngayon nakakabili na kahit pa pano ng may mag -gar gara na rin cellphone, o kaya naman kahit pa pano, makita mo, maayos na yung mga nabibili niya mga damit. Di ba? Na dati-dati, namumulot lang. Isa mas maraming pera sa basura. Yan. And then, <clears throat> yung siyensya, no? and secularization. So, ano ba, ano ba, yung sabihin ba nito? Di ba yung, yung mga nag, mga, mga naiimbento, lahat ng mga pwedeng magawa na makakatulog din. Pwedeng makatulog at pwede makasira. No? So, it boils down into secularization. Magrabi kasing secularization, paano ko bang iyan? Kasi sa, ano, no, sa mga pari, meron tayong tinatawag na religious at may tinatawag na secular. Yung religious na mga pari, nasa religious congregation, sila yung mga, ano tawag dito, um, uh, hmm, Dominicans, ayan. So, sila kasi, yung kanilang congregation, religious, may sarili silang grupo na kapag nagpare na Dominicans, hindi ka na kasali ng pamilya mo, kundi ang Dominicans na ang pamilya mo. Magkasakit ka, magka, uh, mamatay ka, magpapalibing. Yung congregation mo na, so religious group. Yung secular, ito yung mga nasa parokya na mga pare natin sa parokya na may sarili silang, wala silang ano, wala silang komunidad kundi ang lang mga parishioner. So bawat kita niyan, mayroon silang mga bas-bas-bas-bas may kinikita yung pari sa kanya lang 'yon. Sa ano 'yon sa secular sa, sa, secular. Pero yung mga religious na pare, kung ano man yung matanggap nila, dahil mapopupuhod yon pondo ng kanilang congregation. So imagine ilan sila. So sila 'yung nagdadala ng mga Tapos 'yun naman 'yung gagamitin para sa kanila. Okay? So, secularization 'yon sa point ng mga pari. So, ibig sabihin lang kasi 'nung sa secularization, hindi na siya ganun religious. Ah, uh, nilabas na siya doon sa sa ano nang sa punto sa pananaw ng isang uh, religious sect o kung sekta man siya o ano. Okay? So, ibig sabihin, yung siyensya natin to the extent na uh, habang naiimbento, naiimbento, lumalaganap, napapalayo tayo na napapalayo sa ating pananampalataya. Tama ba? Okay. So, nag-get sa man. Alright. Next po natin ay ito namang ating Oh, slide 3 hmm. um how at yung tanong ko how would you react to this pattern or diagram so this is a diagram po ng uh, structural function functionalism so paano ba to no? may race and ethnicity so pag sabi natin race and ethnicity ayun din papasok si Muslim, kung Asian, Caucasian, di ba? Tapos, ah, uh, ano bang lahi ka galing? Kung ikaw ba ay Asian? Kung ikaw ba ay African? Kung ikaw ba ay, ano pa, uh, Western, ano? So, depende sa lahi mo, kung anong function, ba, ganyan. Kasi, di ba, sabi, ang mga Pilipino daw are talking people, no, sociologically. Uh, sabi naman ng, sabi naman ng, ano, ng ang mga ano naman daw, European people naman. Ano naman sila? Sila naman yung writing people. So kumabasa ko siguro kaya pala yung mga history mga nababasa natin panahon ni Plato kasi nagsulat na siya, eh, di ba? So ibig sabihin na nagsusulat sila. Ah, uh, tawag dito kaya meron tayong nababasa ngayon na una silang magano kasi sila na isulat so may ebidensya tayo kasi cha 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 cha, -cha lang ganun di ba? Kaya so depende rin sa lahi, no? And then anong social class? So kung babalikan natin ang kasaysayan, no? Makita ninyo meron pa tayo nung araw mga aliping sa gigilid. Natatandaan niyo 'yan. Aliping na mamahay tsaka ala, aliping sa gigilid. So, meron akong inanunan ng mga social uh, classes nung araw. No? Na ito yung mga, um, ano Sa Kastila lalo, may mga high, high, uh, mga socialite, tapos gano'n. Ngayon, may mga sa atin din, di ba? Merong class A, class B, class C, sa mga mananood. Tapos may mga, alam mo yung mga, ano, may mga elite, may mga grupo ng mga social, at may grupo naman ng work class, di ba? So, may ano din, ah, uh, social classes. Meron din klase ng mga jejemon, mga ganon. And then, yung culture, no? So, kultura, um, ah, uh, way of life, no? So, um, lahat, ano ba yung kanilang way of life? Yung mga nasa bulubundukin. So, pag umaga, ang kanilang kultura ay magtanim, no? magbongkal, tapos pagdating ng dapit hapon, ayan, tsaka na sila mamamahinga. No? Pero tinanong mo yung kultura sa rural, no? ay rural sa, ano, sa, tawag dito, makabalik talaga ng rural, ah, uh, <laughs> bigla ko nakalimutan, diba, sa, ano naman, sa city life, gabing-gabi na, bukas pa rin yung ilaw, may mga flickering lights, kasi, Saray sila ng oh, Starbucks muna bago matulog, mga ganan. Uh, lalabas mag na nightlife muna bago mag ano, tapos kinabukasan. Trabaho na naman uli, puyat-puyatan, mga ganan. So, depende sa kultura, no? At karamihan yan ay dala ng ating pamilya. Okay? So, mula sa ating pamilya, sila nagsiset ng ano yung magiging uh, way of life natin. Okay? Kaya tingnan nyo dito sa tasa yung green dyan, yung gender no? So, yung gender natin within the family, so paano bang, paano bang kaganapan, ang likod ko, no? Kasi, nahihirapan akong umupo ng dalawa ano lang. So, di ba yung gender natin, nakabase sa kung ano meron ng pamilya natin. Kaya may iba tago tago yung nararamdaman, may iba naman na freely kasi tanggap naman siya sa pamilya. Okay. So yung family natin no ah uh, paano itong nakaka nakakaapekto sa ating ano nang palatay sa ating relihiyon? So pag sinabi ni nani, lahat magsisimba o lahat lilipat tayo ng ganitong relihiyon, so di ba? Kailangan nating sumunod base sa kung ano yung ano nang pamilya. Merong iba naman nauna ka, tapos ga anong galit ng pamilya, bakit ka lumipat? Eh, man, sar, sarado tayong katoliko sa sobrang pagiging sara. Nagsara na talaga. Hindi naging open-minded. Eh, sa So, eh, bakit ka Nagagalit kasi lilipat-lipat ng reliyon. Tapos nung nagka-problema yung pinsan ko, ayan, ano, sa Bisaya, nagabaan ka kasi nalimipat ka ng reliyon. Nang ko may ganong pananaw. Okay. And then from religion to education. So ito mga, kita niyo naman yung mga araw ano. So mula sa law, papunta sa industry, medicine, education. Okay. So tingnan ko muna pala sa kabila. Diba yung kultura natin. Tapos yung pagiging deviant, yung no? ayaw sumunod sa mga batas. Lagi lumalabag sa batas, no? Sinabing bawal lumabas, di ba? Lumabas pa rin. Okay. So, yung mga deviant, ang katapat niyan ay ang batas. Sige. Kung ayaw niyo sumunod, ito ang patakaran. Ito yung batas na ginawa ng mga senador, ng mga kongresista at senador natin. So, naging batas na siya. Kasi itong batas na to, siya pa rin ang susolusyon sa krimen. No? Kasi si krimen, siya naman ang naglalagay ng order, ng bahagdan, na naglalagay ng, they put things in order. No? ah uh, dahil merong cribin, nilalagay ka dito sa ikaw yung pinakaganito, ikaw yung pinakaganyan. Okay. And then, ah uh, yung law, no, yung batas, patungkol sa industry, patungkol sa politics, patungkol sa economy, patungkol sa environment. No? So, ano ba yung batas natin pagdating sa industry? So, business-business yan. So, may mga patakaran tayo na dapat masunod, dapat ma, uh, mapatupad, no? lalo pagdating sa industrialization. So, hindi pwedeng basta-basta yung mga, mga, ano natin, mga, tawag yan, yung mga pabrika natin na ilagay sa bahayan. So, syempre, kung maingay yung, ano, ng, ng pabrika, ay, tawag dito, kapag, maano ang maingay yung mga makina sa pabrik. Kawawa naman yung mga mamamayan. No? Tapos, uh, ano pa, pagdating sa klase ng industriya na mas hazardous ba yun sa tao o hindi. So, bunga ng industrialisasyon. Nalala ko tuloy yung kaliwadam. Okay. So, may issue kasi tayo dyan na di masyado nabibigyan ng pansin ano, na, na eh, magtatayo kasi ng dam. Actually, yung dam, malaking tulong yan kasi geothermal, yung tubig, no? Thermal plant. Kaya lang, minsan, uh, kung ito ay peperahin lang, tapos i-displace yung mga taong na andun, no? So, nagpatayo ng mga malaking dam, pinalayas yung mga katutubo dun, di ba? Nakakalungkot. Dawalan sila ng sariling ano kasi, maliba naman nila sa ipabayad sa kanila. Akala nila ganun kalaki yung pala. Ang late lang din. Ngayon, ganun. May mga ganyang ano, uh, proyekto na itayo siya ng lalo dito sa ano, paparting Baguio na salip na meron tayong sariling lupa. Ano. Although, ang kaigihan kasi ng damga. nagbibigay siya ng nagbibigay siya nang electricity, hydropower, hydroelectric power. Ano. Kaya pag ting umuulan, natatanda ko yung eh, nakakalungkot nga eh. After 11 years, hindi pa rin tayo natuto. Na sinabi na yun na kapag ting tag-ulan at malakas ang volume ng tubig ng ulang bagyo, asahan mong tataas ang tubig sa mga dam. Ngayon, dapat naagapan na yun. Napoporsi yun eh. Na, ano na, o oh, nakailang, nakailang ulan. Ilan na ba laman? Parang di ba sa bahay may imbak ka. So, na-appropriate mo naman eh kung so, sobra o hindi, kung lalampas o hindi. Kaya, isang banda, kailangan talaga investigahan. Nakita ko na, ang, ang dam kasi pag nag-overflow yan, sobrang lakas na ng ano, umigay yung mga pader. Mas lalong delikado yun. So, kaya talagang i-regulate. Yung nga lang, na, ang tingin ko lang doon, proper coordination. O, oh, na, umuulan na. So, nakailang ulan na tayo. Tapos, may balita naman na may bagyo. Alam mo naman magbabagyo. so Anong gagawin natin dito? Paano natin ipakakawalan yung tubig? So, kung dapat inunti-unti ba? O kaya naman, magpapakawala kami ng tubig. Sinabihan yung mga constituent. <coughs> anong oras? Ganito. Tapos yung constituent naman, di ba? Sumunod din yung iba kasi meron ding ayaw umalis. Matigas ang ulo. So, di ba? Kasi ano anyway, eh, si NDRRMC talagang tututututu in fairness sa kanya, 'di ba? Tututututu talaga. Oh, lumikas na ang mga ano. Kaya lang taga warning lang sila. So dapat habang may nagwa warning, naandiyan sila, mayroong nakaman na oh. Nga natanong mo nakahanda ka dyan, nakahanda ka dyan. Wala. Tapos nang sumabog na, tsaka, andito kami, ay nandyan pala kayo. Bakit nang umpisa pa lang dapat, naandyan na kayo. Di ba? Kasi kung naandyan kayo, nung umpisa pa lang, hindi naabot ng ganyan. Kasi nakumpasan mo na nasa, di ba? Pero syempre, kanya-kanyang ligtasan, ganoon ang buhay. Di ba? Kasi, ang, para sa akin talaga na po yan, nakikita yan, na anticipate, so that's, that's the correct term pala, na anticipate mo na na ganito mangyayari. Hindi ka manguhula, pero syempre, siyensya yan eh. Kung alam mo na ganito, lalagpak siya ganun o anong oras. So, kung ganito ano, dapat ngayon pala nagsimula na ako magbawas. Magbawas na ako ng konting tubig para pag maglagman siya, di ba? Kahit papano, may bawas. Eba, ito, bawas na. E, eh, kung hindi ka nagbawas, ulan pa rin ang ulan nandito. O tataas ng tataas. Eh samantalang kung nagbawas ka na. Isip ko lang yun ha. Kung nagbawas ka na, kahit umulan ulan pa yan. Di ba? Mga oh, ganun. Eh, wala eh. Talagang Naging kaibigan ko ngayon si Mayor Tin Antonio kasi nagpost siya tungkol sa SAP nung araw. Tapos sumagot ako. Tapos nagpaalitan kami ng kuro-kuro. Tapos, ano, nag-friend request siya sa akin. So, in ko, di ba? Ang <laughs> na so, ngayon, friend kami sa, ano, sa Facebook. Tapos, eh, nagulat na lang ako nung may nangyari sa, sa, sa bayan niya. Kasi prior to, ano, to pagbaha, ang dami niyang mga proyekto. Likers ako ng mga ano niya. na no? Meron kaming ganito. Tapos, meron kaming ganyang programa. ay mga tanim-tanim nila din sa paligid. Mga ganun. Kasi matinong siyang mayor. Para siyang ano, kahilera ni... Yung takbo ng isip pa Kahilera ni Biko, ni Biko. Mayor Biko ng Pasig. Kasi gano'n yung kailangan nating mga ano mga leader na lahat ng ipapatupad, pinag-aralan, merong research team. So that's the essence ng research eh. Ito ba kailangan? Di ba? Gagamit ka ng smart, no? Kasi kung hindi ka mag-smart, globe. Eh. Hindi. Dapat ano eh, kung attainable ba yan? Measurable ba yan? Ganon. Kahit maliit na bagay, gamitan mo ng ganon technique. Para hindi ka walang nasasayang na effort. Kung meron man, konti lang, di ba? At least malaking na idulot. So, mga ganon. Ano pa? yung religion to education, medicine, industry, okay, politics, no? Mm. Uh, hindi naman sabi yung politika yung mayor at ano, sabi yung paano tayo maki- ah uh, tawag ito, paano natin hinaharap sinasalaki sinasa, sinasal, kipagsalamuha paano natin hinaharap ang sarili natin paano natin pinapakita sa kapwa na ito yung paninindigan ko diba? yan So, pero dito sa usaping ito, yung ating uh, tawag dito, yung sistema ng politika natin, di ba, kampi, kampi tapos pag natal pag nanalo ka, kung ano yung patakaran ng nauna, papalitan mo, kasi hindi sa'yo, bibigyan ng bago, tapos pagkatapos ng termino mo, yung susunod, palitan, di ba, pwedeng ituloy-tuloy kung maganda yung proyekto, No? So, in fairness nga kay Pino, yung pipi ah P, pip, for project yun ni GMA. Uh, brainchild yun ni GMA. Tapos, brainchild talaga. Project niya, ano, tinuloy ni, ano, tinuloy ni Pinoy. Parang meron lang ganun ting bago. Kasi kung makikinabang yung mga tao doon, bakit hindi, di ba? Kasi pwede namang mag-inarte yung, may, yung presidente. Ay, ayoko niyan kasi hindi, hindi ako sisikat diyan. Palitan natin 'yan. Iba lang gusto kong ganun, Anyway, so yung politika makakaapekto sa ating ekonomiya. Salip na pasulong tayo. Patras, 'di ba? Kasi hmm. nagdidikta sila. Nakakaiyak nga eh. Alam mo yung mga politiko na nambubulsa ng mga proyekto? Hay, di ba? Tapos, ano epekto lahat nito sa environment? Anong klaseng lipunan? Anong klaseng ano tayo, di ba? itong health, no? Education, knowledge, science, and secularization pa din. Okay. Um, ano ba ko? Talking about environment, meron po akong aatin ng webinar ngayong November. Sana ano, pinost ko na yon hanapin nyo yung sa Laudato Si. Okay. So, Laudato Si is an encyclical. yung yung mga libro o sinulat na ara, sinulat ng Santo Papa na uh, parang ano niya, parang lecture notes niya na ano yung, doon nakapaloob din yung kanyang priorities, di ba? Kung si Digong, ang priority niya ay drug war, no? kay Pope Francis ay yung Laudato Si na ang ibig sabihin. Hindi ko alam yung eh, ano, exact eh. Pero ang tungkol yun sa pagpangangalaga, pag, uh, pag-aruga natin sa ating environment. No? At ang unang-unang environment natin, yung ating family. So, the point is, no, uh, pangalagaan natin yung gobyerno. Kaya nga, nag, ano, may mga panawagan sila na yung mga company, mga gas company, dapat instead na ganito ang gamitin, ibang fuel na yung gamitin nyo para lang nakatulong tayo sa environment kasi sira na ozone layer, di ba? Tapos, uh, tawag dito, uh, ang maganda pa sa kanya, lahat ng mga sektor, uh, talagang, ano, yung iba nakakausap, kinakausap talaga nila para lang maipaliwanag na kailangan nating pangalagaan ng ating earth na no, para sa mga susunod na saling sa lahi. So, ganoon tayo kamahal ni Pope Francis. So, ayan. How would you